Hi guys, good morning. Welcome nga pala sa channel ko. Nagbabalik tayo at kasama ko nga pala yung technician namin si Bebong. si Sir Bebong. Yan. Kaway ka naman, Sir. Hello. And siya yung namin dito sa technician namin dito sa Limang Baboy. Bali, i-inectionan kasi update nga pala namin dito sa Limang Baboy kasi. Bali, may yung tatlong puti kasi dito, may sugat yung balat na, kaya etong gagawin ngayon is i-inectionan ng ng antibiotic. So para prevent din yung yung mga sugat din nila. Tapos sir, ano po bang nung use nung antibiotic nga pala para sa Sir, para maiwasan sa infection po. Kailangan lang natin na kasi medyo parang mga kagat-kagat, hindi natin malaman kung anong may sanhi. Kaya kailangan lang natin ng antibiotic para maiwasan na yung kung ano man yung mangyari sa baboy. Ay, okay, sige. Ayan. Pali siya rin yung nagbibigay ng guidance sa amin dito sa pag-aalaga. Kasi nga, diba, sabi ko nga sa inyo, first time ko mag-aalaga ng 5 baboy. Kaya ito, sisimula ng injection ng antibiotic. So, hindi ko alam kung ano yung gagamitin ni Sir na antibiotic. Sir, ano bang antibiotic niya, Sir? Alamycin po. Alamycin. Oo. Alamycin. Sa isang baboy, ilang milligrams ang kailangan iturok yan? Depende sa kalaki. Tsaka may mga doses naman na sa mga injectable. Okay. First time mo bang humarap sa camera? Oo nga, sir. Ayan. First time lang. Ayan, sisimulan na namin Ito na naman hawakan na naman. Tengo lang. Oy, Matilda, hindi ka dito. Pag mga talaga may laging Okay. Ay, natapos din. Ayun, bali, yung tatlo lang na injection na ng antibiotic. Ayun, salamat ulit kay Sir. Kaya, kay Sir Bebong, bali, yan, technician namin dito sa Limang ulit. Technician po pala ako ng Proper Feeds. Okay. Sa mga nakaparod ng vlog ni Sir na may nagbababuyan, i-try nyo din yung Proper Feeds kasi maganda talaga siya, tsaka premium feeds. Sir, Kaya masasatisfied ka. ano nga pala yung pala ng proper? Ano yung magiging impact nun dito sa baboy kung sakaling yun ang titik nila na feeds? Sir, talaga siya sir, talagang quality feeds, then sa mga dumi, hindi siya mabaho, and then talagang laman talagang mabigat ang baboy pagkadating na ng bintahan. Okay. Yan So, talaga, yun yung magagaranti ko kahit basta try nyo lang. Walang masama kung susubukan. so sir, magkano yung isang sako ng proper? Sa ngayon sir, nasa dito sa atin, dito sa area, mga nasa 1.8. Hindi, okay lang. Kung okay naman kung mataas yung presyo, basta importante kasi nakikita natin yung natin sa baboy, yung mga inalaga natin na may improvement. Nami-meet din natin yung target natin, lalo na sa kilo nila, yan, mga ganung bagay. Saka yung parang sa enhance nung nung baboy. Kumbaga sa yung yung immunity, yung mga ganun. Tsaka alis sir, sa pagtatae. Okay. Talagang mugmula piik, hindi ka makakaranas sa pagtatae. Okay. Yun talaga yun. Yun talaga yung kagarantiyan ng Proper. So yun guys, try nyo rin yung brand ng Propork sa feeds. Magmula sa pre-starter, Oo. starter, and then grower.
So actually guys, yung proper kasi wala siyang ibang ano, gisa lang yung ano niya, yung Line. wala na siyang katulad ng ibang brand kasi meron pa siyang premium, may mga iba-iba pang klase ng halimbawa sa grower, meron pa siya iba-ibang o kaya sa finisher may mga klase pa kasi may mga premium ano or iba pa. Yung ano, yung proper isa lang talaga bang dagdag. Wala na siya ibang, wala ng class A, wala ng class B, ganyan. Kasi yung premium line lang talaga, iisa lang talaga. So ayun, pagka ano, ilagay ko sa description din yung ano, yung proper. At kung tsaka magkano ang presyo niya. So, yun lang guys. Tapos na namin iniksyonan to. At sir, may dagdag ka pa ba? Wala sir, okay na. Okay na. Ayun, wala na siyang dadagdag. Ayun, si ano nga pala, si Sir Bebong. Siya yung technician namin. Tapos kung kailangan nyo rin ng advice, pwede, lagay din namin yung ano, yung Facebook niya na rin para at least ma-message nyo siya. At kayo na bahala mag-usap. Kaya yun. So guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong video. And vlogs na i-upload ko. So, see you in my next vlog. Thank you, bye-bye, and God bless.